Ang istikhara ay paghingi mula sa Allah ng mabuti sa mga bagay na di marinaw sa atin kung nasaan ang mabuti dito. Kung sa ganon, hindi pwede ang istikhara sa mga pagsamba at kasalanan na marinaw na sa atin nasa ng mabuti dito at nasa ng masama. At sa istikhara ay buong pagsuko sa desisyon ni Allah subhanahu wa ta'ala upang makuha natin ang kabutihan dito sa mundo at sa kabilang buhay. Inulat ni Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma na dati ang propeta Muhammad wasallam ay tinuturoan kami na mag-istikhara katulad kung papaano kami tinuturuan ng Quran. At sinabi, pag ang isa sa inyo ay nag-aalala sa isang bagay, siya ay magsala ng dalawang rakka liban sa mga obligado at kanyang sabihin, O Allah, ako ay pumipili, humihingi sa iyong kaalaman at humihingi ng kakayanan sa iyong kakayanan at ako ay humihingi mula sa malaki mong pagpapala. Tunay na ako ay isang nilalang lamang na walang kaalaman at kakayanan at ikaw ay may kaalaman at kakayanan. Ikaw ang nakakabatid lahat ng nakakatago. O Allah, kung alam mo na sa itong bagay ni ito ay makakabuti sa aking reliyon, pamumuhay at ang aking pagtatapos, ito ay itakda mo sa akin, padaliin at lubusin ito ng biyaya at kung ito naman ay makakasama sa aking reliyon, pamumuhay at pagtatapos, ilayo ito sa akin at ipahintulot sa akin ang nakakabuti. At tayo ay hindi dapat magmadali sa resulta. Pinahihintulutan sa atin na ulitin ito gamit ang sala at doa. Tanda ng tanggap na isikara ay kagaanan sa puso kadalian ng sitwasyon. Hindi kondisyon na tayo ay managinip tungkol dito at tanda ng hindi tanggap na istikhara ay bigat sa puso, hirap at di kalinawan.